yun? Ano daya? Yala! Yala! Bakal ko, bakal. Bakal na. Bakal na. Ano? Bakalay. Yala! Bakalay. Yala! Ha? Bakalay. Ano akong baklon? Oh, pabili daw. Pabili daw sibuyas. Sibuyas daw, Althea. Ate Danica, bigyan mo ko sibuyas. May sibuyas ba? Gusto ko milk tea. Malaking milk tea. Ayan, ang gusto ko. Milk tea. Ano tawag dito, Althea? Milk tea. Ayan si milk tea. Masarap. Heart, oh heart. Ano doon? Ay, gising. Oh. Gising. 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 Oh. Gising. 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 Heart shapes. Heart shapes. Oh, it's a squirrel. Abe, oh, wala tayong squirrel sa Philippines. Sa ibang bansa lang yan. Ano yan, Althea? Binili mo? Carrots. Pampalinaw ng mata. Pampaganda ng kutis. Ano ba, bibilin mo? Ibis? Ano to? Cucumber. Biliga, disbiliga. Patay yung ulit lang. Pato. Baliga, bibi. Baliga. Baliga. Ha? Pila. Pila? Pila? Ah, eto. Eto. Ano yan? Patingin ako, patingin. Oh, wow. Trapezoid. Oh. Babakal ako, carrots. May ima. Ako siya. Oh, may una akita ko, hay. Carrots akon bakal. Oh, carrots. May gatas ni Sophie. Ako siya. Ay, ubos na. Ay, paano ka dito si Sophie? Ubos na, gali. Ako siya, gali.